Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating mga kaibigan at mga taga-subaybay na si Nadjod Sulahit, si Val Yopson, si Judah Gaspar at si Milmar Danaig, at ang kanilang request ay tungkol sa kaibahan ng frigates at corvettes ng mga barko. Alam nyo, ang daming nag-request sa ganitong topic, kahit ako mismo ay nag-request sa sarili ko tungkol sa topic na ito dahil napaka-interesting din naman. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ano ba ang kaibahan ng frigates at corvettes at paano mo malaman na ang barko ay isang frigates o isang corvettes? Noong panahon ng World War II, madaling makilala ang mga US Navy warship dahil sa kanilang size o laki. Ang corvette ay mas maliit sa frigates at ang frigates naman ay mas maliit sa destroyer. At ang destroyer naman ay mas maliit sa mga heavy cruiser at ang heavy cruiser naman ay mas maliit sa battleship. Pero sa modernong panahon ay halos pariho lang ang porma, ang laki ng frigates at corvettes. At ang tradisyon kasi ay ang corvette ay ang pinakamaliit na class of battleships at the smallest sa lahat na fleet at may limited range and weapons, pero epektibo naman at tracking down, at ang primary purpose nito ay ang pagsagawa ng mga naval patrol at close defense sa mga mas malaking barko gaya ng frigates. Pero sa panahon ngayon, ang classification sa mga barko ng Navy ay nagdepende sa isang bansa kung ano ang kanyang gugustuhin na sukat o laki. Halimbawa, kamakailan lang ang Royal Canadian Navy ay nagpagawa ng frigates na mas malaki pa kaysa kanilang destroyer. Tama, kasi wala namang makialam kung paggawa ka ng corvette na kasing laki ng aircraft carrier, basta ang mahalaga, mayroon kang pangbayad. Ang tradisyon kasi, ang corvette ay ang pinakamaliit na warship at alalay lang siya palagi sa kanyang kuya na si frigates. At dati kasi ang mga corvettes ay armado lang ito ng single gun at ang kanyang role ay kadalasan coastal patrol at mga minor wars o maliliit na mga gira at pagsuporta nito sa mga mas malaking mga barko gaya ng frigates. Pero ngayon marami ng mga barko na corvettes na pinagawa sa ibang bansa na tumitimbang ng mahigit sa 3,000 tons na kung saan ito'y kasing bigat na ng mga frigates at can carry the same weapons ng mga frigates. At ang example nito ay ang Pilipinas na nagpagawa ng dalawang bagong corvettes sa South Korea, Hyundai Heavy Industry. At ayon sa Philippine Navy na ang dalawang bagong corvettes ay kasing laki din ng Jose Rizal class frigates. Ang bagong corvette ng Pilipinas ay kasing tulin din ng Jose Rizal class frigates na aabot sa 25 knots at mayroon itong main gun na Oto Melara, super rapid naval gun, at may secondary guns ito na 30mm autocannon at mayroon itong US made Phalanx times 20mm CIWS at mayroon pa itong dalawang 324mm anti-submarine torpedo tubes at mayroon pa itong anti-ship missiles. Siguro ang gagamitin nito ay ang Legnext 1, ang 5SK700 C-star at mayroon pa itong anti-ship defense missile system. Ganito kaarmado ang corvettes na ito, ang bagong corvettes na nagkahalaga ng 28 billion piso at mas mahal pa ito kaysa dalawang Jose Rizal class frigates na ang contract price aabot lamang ng 16 billion piso. At ang frigates naman sa modernong panahon ay mas maliit kumpara sa mga frigates ng World War II, pero mas epektibo ngayon ang mga modernong frigates lalo na sa mga anti-aircraft warfare dahil ito sa mga weapons ng mga frigates, lalo na ang tinatawag na surface-to-air missiles, kaya ito ay tinatawag na guided missiles frigates. May iba ding mga frigates na nag-specialize sa tinatawag na anti-submarine warfare at ito ay mas matulin na frigates para kaya niyang habulin ang mga submarine at mas improve ang kanya sonar system at mga torpedo. So guys, sa sinabi ko, nagdepende sa bansa. May mga bansa na ang kanilang frigates ay mas malaki pa sa destroyer at ang advantage ng mas malaking frigates o corvettes ay mas maraming weapons at mga equipments ang pwedeng ma-install sa nasabing barko. Pero ang disadvantage naman ay madali ito matamaan ng mga torpedos ng mga kalaban dahil malalaki. Pag maliit naman, ang kanyang mga arm o ang kanyang mga weapons ay maliliit din. Kaya tama lang na may malaki at may maliit na mga barko gaya ng World War II. Ngayon ang frigates at corvettes ay kasing laki na, kaya parang pariho lang at minsan mahal pa ang pagpagawa ng corvette kaysa frigates, gaya halimbawa ng bagong corvettes na pinagawa ng Pilipinas sa Hyundai Heavy Industry na nagkahalaga ng 28 billion, tapos ang dalawang frigates ay 16 billion lamang. At mabuti pa, frigates na lang pinagawa dahil makakatipid pa at pangalanan na lang ito ng BRP Corvettes. Di mayroon na tayong corvettes. Yung kaibigan ko nalaglag sa upuan nung sinabi kong BRP Corvette. At itong isang kaibigan ko ay nagtatanong din na kung sa malayo, paano mo makilala ang Corvettes at ang barko na frigates? Wala namang pangalan na nakasulat na frigates o corvettes. Aba, problema mo na yon. Hindi, ganito. Yung busina ng barkong frigates, pag tumutunog ay ganito, frigates. At ang busina naman ng corvettes, pag tumutunog ay ganito, corvettes. At kung kailan naman ito bubusina, basta hintayin mo lang. O di kaya pag tinutorpedo kasi ang corvettes, pag nasusunog ito dahil natamaan, ang usok niya ay nakapurmang letter C. At kung frigates naman ang matamaan sa torpedo at umuusok, ang usok niya ay may purmang letter F. Hindi, seryoso lang. Pag nakita mo ang barko na may pangalang BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna, frigates yon. Pero sa corvette kasi hindi pa tapos, hindi pa pinapangalanan. Pero ang mga barko naman sa ibang bansa, huwag mo nang problemahin yon. Sila nga hindi na problema eh. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ang ating mga kaibigan gaya ni Ilam Daniel Albastro, ni Marilou Sangley, ni Henry Colmo. Hanggang sa susunod, maraming salamat.